Ayan, good evening everyone and welcome to the channel. At umuulan na naman, ano? So, kapag umuulan, mahirap pagmaneho, lalo na kapag kagaya ng ganito, gabi, madilim. At dahil nga umuulan, yung ating side mirror ay nababasa. Dahil nababasa, hindi natin makikita yung ating nasa likuran o yung ating nasa gilid. So may hirapan tayong sumilip sa side mirror dahil nga basang-basa na ito ng ulan, hindi na natin makita yung dapat makita. So ang ginawa ko, naghanap ako ng solusyon kung ano yung dapat dating gawin. So humingi ako sa internet, nakita ko ito. Ayan. Rainproof film. Ayan. Pang side mirror ito ng kotse. So eh, pwede rin ito sa motorsiklo. Ayan. Ang size nito ay 80 by 80. Ayan. So dalawang pirasong laman yan. So nakakalaga lang ito ng 25 pesos. So ang instruction niya, ayan, napakadali. Linisan lang, linisan lang yung salamin or side mirror ng paglalagyan. Tapos hanapin yung number 1 label na layer, and then tanggalin yung number 1 layer, and then idikit natin to, then install natin yung film. Pag na-install na natin, saka natin ilagay or tanggalin yung layer number 2. Ayan, so napakadali. So tara, ikabit natin sa ating side mirror. So ito po yung ating side mirror ng ating motorsiklo. So ikakabit na natin yung rainproof film. Yan. So buksan natin. Ang laman ng rainproof film ay ayan. Yung panlinis niya tsaka yung film. So let's go. So gagamitin natin siya ng alcohol preparatory pad. Ayan, panlinis sa side mirror. Linisin natin ng maigi. Ayan. Ayan. Kapag malinis na, hintayin nating matuyo. So habang inaantay nating matuyo, linisin rin natin yung kabilang side mirror. Sana maging effective, ano, lalo na ngayon umuulan. Madalas ang ulan dito. So kapag umuulan, nababasa yung side mirror natin. At dahil nababasa yung side mirror natin, hindi natin makita yung ating nasa likuran or ating nasa gilid. Yan. So importante lagi sa biyahe, malinis yung ating side mirror. Effective ito at gumagana, lalo na't kapag umuulan. Yan. So patas nating punasan ng alcohol. So gamitin natin ng tuyong tela. Yan, ito yung ginagamit nila para sa salamin, eh. Salamin sa mata. Yan. So ganun din yung kabila. Inisin din natin. Mukhang tumigil na yung ulan, pero itutuloy pa rin natin yung pagkakabit. Kasi anytime pwedeng umulan ulit. Ayan. So may dalawang peraso tayong coated film. Ayan. Sa kaliwa, 85mm yung kinuha ko kasi saktong sakto yan sa side mirror ko. Ayan. So kabit na natin. Hanapin natin yung number 1. Ito yung number 1. Ito yung nasa ilalim.
Number 2, ito yung nasa harap. So, ito yung number 1, ito yung nasa ilalim, which is, ididikit natin dito. Yung number 2, yun yung nasa harap, yun yung para hindi mabasa or hindi kapitan ng ulan. Yan, so natanggal ko na. Hindi naman natin kailangan perfect yung pagkakabit. Pero hanggat maaari, nasa gitna siya. Yan. Yan. Kasi importante yung gitna nakikita natin. Ayun. So natanggal na natin. So mamaya susubukan natin siyang basahin kung effective nga ba. So ito yung panglinis natin. Yan. So, yan. Ito yung ating film. Number 1. Ito yung back. Number 2, ito yung harap. So, tanggalin na natin to. Dahil nalinisan na natin siya. Kakabit natin ng maayos. Yan. Hindi ko masyadong nalinisin itong kabila, pero pwede na. Merong natirang mancha dun sa salamin. So kailangan kapag ididikit mo yung rainproof film, dapat ay malinis na malinis yung salamin, walang mancha. Kasi kapag may mancha, nakikita. Ayan. So, testingin natin sa labas. So, sisiritan po natin ng tubig galing sa gripo gamit ang water hose. Ayan. Wala pong ulan kaya gripo yung aking gagamitin. Ano, and kung mapapansin nyo, yung droplets of water nasa tigkabilang gilid lang. Ano, yung bilog, kung mapapansin nyo, nandun pa rin siya. Hindi nag-i-stay yung tubig. Hindi kagaya dun sa gilid. Sa gilid niya, naiiwan yung mga droplets. Dumidikit siya. Yun yung mga natirang tubig ulan or tubig na tinesting natin. So habang nagmamaneho, yan yung makikita natin. Pero dahil meron na nga tayong coated film sa gitna, yung droplets of water nasa gilid na lang. Yung bilog mismo na coated film, wala siyang droplets na nakadikit. Ayan. So ayun, sana nagustuhan nyo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.